Mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Lojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadeferensya siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng kreya ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-kreya naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po,
thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na ganun yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Opo, Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi- nurse na hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kasi, sabi ko ni kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung ano mo, Kreya? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung beko po nito, request para magpa-Kreya. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na lang. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkatubuli ako. Nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman. Kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Nandun po sa bilyaran. Maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Laragalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po
ay may problema po sa prostate at UTI, na umihi, Kay nahirapan Doc matulog. Joey. So, binigyan po Dito, natin siya ayan ang ng, aming office bumili po. ng good Located for, po kami 15 dito days sa ng Barangay Ginawa, 18, Cabaangan West, Legazpi City, So, in ngayon front, po, bumalik Bangko siya, Sentral kasi nga ng po, Pilipinas. ay, Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, mas pinaaga, mas pinaganda, para po, syempre, mas makauwi tayo ng maaga, diba? So, pwede po kayo mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa kanyang numero. Okay? So, paki-take note na lamang po, ayan sa Smart, we have 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, so free help, consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so announcement po again sa ating mga avid listeners, sa ating mga clients. Ayan, so bukas na lamang po kami hanggang October 31. Ayan, paki-take note na lamang po again, bukas na lamang po kami hanggang October 31, starting November 1 to November 3, ay pansamantala pong sarado ang aming opisina. Kaya naman po sa mga kulang na yung iinumin at syempre hindi na po aabot ng November 1 to November 3, mas okay, mas better kung tayo po ay pupunta na agad, 'di ba? Kaysa po maputulan tayo at syempre yung pag-take natin ay mapuputol, 'di ba? So syempre mas mainam na tayo po ay may stock na amazing products. Ayan, so amazing 4, amazing trio, or si Mega 1 capsule. Ayan, so punta na lamang po kayo bukas. Bukas na bukas po kami bukas. Alas 8 nin pagkaaga hanggang alas 6:30 nin pagkahapon. Ayan, bukas po ang aming office. Ayan, sa may mga katanungan po regarding sa inyong mga health concern, ayan, so wag po kayong matakot, 'di ba? Na mag-message po sa ating CEO na si Doc Joey Bitito, ayan, sa Smart. Ayan, mag-message kayo kung anong pangalan, edad, taga saan, at ano po ang inyong karamdaman or kung ano yung gusto ninyong malaman about po sa ating mga amazing products. From Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1 Capsule, and of course, ang ating mga healthy products. So, yan. So, lahat na itanong nyo na kay Doc Joey. Diba? So, yan. Maraming salamat po sa mga nakinig sa atin kahapon sa radyo. Ayan, DCGB News Online. Ayan, so DCGB Legazpi. Ayan, so syempre, one of the top radio program dito sa Albay. Talagang grabe. Yung mga avid listeners natin dyan. Ayan, so magandang hapon sa mga nakaantabay sa radyo. Ayan, sa kanilang tahanan. Ayan, so magandang hapon. Ayan, so may pumunta naman sa atin kanina. Ayan, nakinig po sa ating programa kahapon. Isang avid listeners natin si Tatay. Ayan, so na-stroke na. I think twice na po siyang na mild stroke. Ayan, sinubukan po ang ating products. Amazing 4, ayan, twice a day, and of course, ang Mega 1 capsule once a day. So, yan, ang dami na po niyang pinuntahan, di ba? Yung mga clients natin dito, talagang inuubos muna yung kanilang mga naipundar bago po subukan ang Amazing 4. So, bakit tayo kailangan ipaubos natin lahat ng mga pinaghirapan natin bago puntahan si Doc Joey na mas maganda, mas mapapadali na tayo po ay makarecover once na sinubukan at mapatunayan natin sa sarili natin na proven and tested pala yung products
ni Doc Joey, 'di ba? Kasi hindi natin masasabing proven and tested yung products natin kung hindi natin sinusubukan. Bakit kailangan mo gumastos ng gumastos na wala naman pong nangyayari, 'di ba? So, subukan po ang aming mga products. Ayan, since 2008 pa po ang ating company, 'di ba? So, sino yung magiging matatag na company kung hindi po magaling yung mga products natin, 'di ba? So, sabi ko nga kay ate kanina, 'di ba? So, bakit natin pinapahuli si Doc Joey na in the end ay pupunta lang naman tayo, 'di ba? So, ang daming pinuntahan na niya, halos naubos na yung mga nakikita niya siguro na mga food supplement. Yan. So, dito sa atin, the perfect combination. Amazing 4, namely Miracle C, 5 different advanced form of vitamin C. Yan, 5 klase po yan ng mga vitamins. Mega A stands for antioxidant. So, yan naman po ay panglinis ng ating mga basura sa loob ng katawan po natin. Ayan, loaded po yan sa antioxidants. And then, multi-5, the powerful 5 different powerful mushroom. Ayan, yan naman po yung ating mga mushroom na nagpapalakas po sa ating immune system. Ayan, so last, si Mega 1 capsule para mabuo ang Amazing 4. Ayan, so Amazing 4, the combination ng Amazing Trio plus 7 added herbs. Ayan po, yung ating Amazing 4. Ayan, so 100% pure. Ayan, na wala pong mga halong chemicals or kahit anong mga preservatives. So, lahat po yan natural. Yung ating Amazing 4 is 100%. Yan, natural. So, FDA certified po ang ating mga amazing products. Kaya you can be sure that it's very, very safe. Diba? So, safe pong inumin ang ating mga amazing products. So, Miracle Health Corporation po has been in the market since 2008, 'di ba? So ano na ngayon, Miss Len, 2024 na, 'di ba? Ilang dekada na po yung nakalipas, 'di ba? Na talagang matatag po yung ating company. Ayan, proven and tested now by hundreds of thousands of users, 'di ba? Hindi lang po 10 katao, hindi lang po 20 katao, but then hundreds of thousands of users na po tayo, 'di ba? At bukod sa napakarami ng natulungan, marami na din po ditong kumita, 'di ba? So natulungan na sa kanila pong health concern at the same time po ay may pagkakataon, may chance pang mabawi yung kanilang mga ginastos, 'di ba? Syempre kailangan po muna natin na unahin yung ating kalusugan. At syempre, para naman po makabalik sa atin yung mga ginastos natin. Okay? So, ano ba yung mayroon sa Amazing 4? Bakit napakarami na nitong natutulungan? 'Di ba? So, ang dami na po na mga testimonials. Marami na tayong yung iba nahihiya pong magpakatotoo dahil siguro makikita sila sa sa live, ayan. So, yung iba nahihiya, ayan. So, yung iba nagkukwento na lang po dito sa atin, 'di ba? So, ang Amazing 4 ay ito po ay mga supplements, mga gulay, prutas na nakakatulong sa ating kalusugan. Kadalasan kasi kaya tayo nagkakasakit dahil sa dalawang reason na to. Ayan, ano ba yung Miss Len na dalawang rason? Bakit ngayon ako nagkakasakit? Bakit ngayon ako, nag-iingat naman ngayon ako, 'di ba? So, number 1, kulang po tayo sa nutrisyon. Ayan, so, kulang tayo sa nutrisyon dahil napakahilig natin sa mga food, processed food, mga pagkain na instant, na punong-puno ng preservatives. Kaya hindi na natin nakukuha yung nutrients that our body needs para mag-function ng maayos ang ating
katawan. Ayan, syempre, kung may pera tayo, 'di ba? Bakit ka pa magpapagod? Bakit ka pa magluluto? Eh may pera ka naman na pambili. Pero ang tanong po doon ay healthy ba yung mga kinakain natin? 'Di ba? Ito ba ay may maiaambag ng maganda sa ating kalusugan, 'di ba? Kayo din po yung makakasagot niyan. Sabi nga, kung ano yung ginawa mong mali, in the end ay pagbabayaran po natin yan, 'di ba? So sana may nakukuha tayong aral at sana din po ay syempre ay kahit na si Miss Len ay ako siguro minsan din nakakain din ako ng bawal, pero siyempre 'di ba? Ang sobra ay masama. Ayan. So pwedeng kumain ng konti, wag lang po ng sobra. So ano ba yung pangalawa para po Miss Len ay maiwasan ko at syempre magkaroon ako ng idea kung paano ko ito maiiwasan. So number 2, dahil punong-puno na tayo ng toxins sa ating katawan that we have accumulated over the years. Ayan, sa ilang taon mo nang ginagawa na ganyan yung So, ang ginagawa ng Amazing 4, ayan yung ating products na Amazing 4, again, namely Miracle C, Mega E, Multi-5, and si Mega 1 capsule, ay pinupunan po nito niya yung mga kakulangan na nutrients sa ating katawan. Ito is a natural powerhouse, ayan, that contains 5 different advanced form of vitamin C. Yan, mayroon tayong 5 klaseng vitamins na nanggagaling po sa ating Miracle C. Ayan, so, and then, nandyan po si Multi-5, the powerful mushroom. Ayan, so, meron din po tayong 5 klase mga potent berries at may idinagdag po dyan na 7 added herbs na tumutulong upang ma-refer ang mga damaged na cells sa ating katawan. So, complete ito sa vitamins including folic acid. Ayan. So, folic acid. Ayan po. Yung dalawa, 'di ba? So, sana yung number 1, number 2 ay nakuha natin. 'Di ba? Kung hindi, ay mag-message na lamang po kayo sa amin or syempre ay makinig na lamang po kayo sa ating or mag-search kayo dito sa ating page na Doc Joey Bitito upang po ay ma-play natin again, 'di ba? So ang Amazing 4 ay tinatawag na superfood dahil nga po ito ay mga pagkain na kinakailangan ng ating katawan. So ang Amazing 4 ay tinatawag na superfood. It is 100% natural, no overdose, and no side effect. Ayan, para ka lang kumain ng maraming gulay, maraming prutas, 'di ba? Na pinapatuyo lang, 'di ba? Dinudurog at ginagawang powder. So, kung ano yung nakikita nyo doon na mga picture, 'di ba, sa ano natin, yung mga mushroom, yung mga berries, yung herbs natin, 7 added herbs, nandiyan si malunggay, si turmeric, si milk thistle, si holy basil, si ampalaya, si broccoli. So, kung ano yung nakikita nyo doon, yun po yung mga dinurog lamang po at nilagay sa ating capsule, 'di ba? So, ginagawang powder, kaya nga kahit mga babies, ayan, yung mga bata, mga matatanda, ayan, month-old na mga baby, ayan, kahit mga pregnant ay pwede pong mag-take ng ating amazing product. So, wala kayong ikakaduda, ikakatakot, 'di ba? Yung iba, hindi nabubuntis. Ayan, so, nag-try lang ng ating mga amazing products. Ayan, so, kaya when you intake Amazing 4, ayan, mararamdaman po natin or mararamdaman mo talaga na punong-puno ka ng energy. Ayan. So, yung iba nga, mga feedback dito sa atin ng ating mga clients, parang ngayon, Miss Len, ang una kong naramdaman ay parang hindi ako napapagod. At kahit ang dami kong trabaho, grabe kong stress,
grabe kong puyat, parang hindi yung bagsak yung katawan ko kinabukasan. At sa dami ng ginagawa kong trabaho, parang hindi ako napapagod. So, yun po yung una natin na mararamdaman, 'di ba? That's why I call it natural energy supplement. Ayan. So, ano yan? Natural food supplement. Kaya mas na prevent mo ang mga sakit. Meron din itong powerful antioxidants na nanggagaling kay Mega A capsule and kay Miracle C capsule na tumutulong para malabanan ang mga free radicals na nakukuha natin from unhealthy lifestyle, lack of sleep, lack of stress, and other environmental factors. At kapag kulang ka sa antioxidants, humihina po ang ating immune system. Yan. So, humihina yung immune system mo. So, doon na lalabas yung mga sakit natin, yung pwedeng maging health concern po natin, 'di ba? So, ang mas mabilis kang tumanda. Ayan. So, syempre kapag kulang ka sa antioxidants, 'di ba? Nanghihina yung immune system mo at mas mapapabilis or mas mabilis kang tumanda. So, ang Amazing 4 will help improve your skin and it will delay the aging process. Siyempre, ganun din po, 'di ba? Lagi natin na binibida dito ang ating CEO na si Doc Joey, 'di ba? So, 70, but yan, still young. Ayan. So, sabi nga ni Sir kanina, 70 ka na, Doc, parang hindi ka pa 70. Yan. Siyempre, yun po, 'di ba? Katulad dito, yung nakalagay dito. Yan. So, kung kulang tayo sa antioxidants, since po yung ating Amazing 4 ay punong-puno siya ng antioxidants. So, syempre, nakokontrol po niya na hindi tayo agad tumanda. At yung skin natin, hindi nagiging kulubot-kulubot. 'Di ba? So, ang Amazing 4 is also a powerful detoxifier. Ayan. So, detoxification, panlinis. So, everyday, nga, 'di ba? Tatanungin natin, everyday naman ako, Miss Len, naliligo. Ayan. So, tatanungin natin yung loob ng katawan natin kung kamusta siya, malinis ba siya, nakakapag-detox ka ba everyday. Ayan. So, tayo, 'di ba? Pero ang tanong, kailan ka last maglinis ng loob ng katawan mo? Ayan. So, kayo lang syempre yung makakatanong po niyan. Ay, makakasagot, I mean. 'Di ba? So, ang Amazing 4 na tinuturing na powerful detoxifier, agent for liver and kidney. Ayan. So, dito, ang dami natin ng mga client na may mga health concern sa liver, sa kidney. Ayan. So, yung iba ay dinadialysis, may mga kidney failure, chronic kidney disease, diba? Ang dami-dami pong mga health concern. Ayan. So, mas napapabilis sila kasi nalilinis na po. Diba? So, yun. Ayan, so tumutulong din ito para tanggalin ang mga bad cholesterol. So, ang Amazing 4 is good for the heart. In fact, yung nung lola ko, 'di ba, na mild stroke dati, yan, so kahit isang synthetic drugs, wala po siyang nainom. At the same time po ay hindi siya nagpa-check up sa doktor. So, ininom niya lang po is Amazing 4. Ganon din yung pinsan ko na may asthma. So, ito lang yung nakatulong sa kanya, yung Amazing 4. So, ngayon, 'di ba, nag-aaral niya siya dito sa BU. Kasi dati, nag-stop siya mag-aral dahil po sa lagi siyang inaatake ng kanyang asthma. So, ngayon, nag-separate na siya doon sa lola ko kasi hindi siya dati iniiwan ng lola ko kasi nga doon sa kanyang sakit na asthma. Lagi siyang inaatake. At the same time, yung dysmenorrhea niya, lagi siyang inaatake. Every month yan. At nahihimatay at nakukonfine. So, sa dysmenorrhea pa lang, almost gumagastos kami ng 12,000 every month. Every month po yan. Kasi yung babae, every month nag-menstruation. So, ganun yung yung nangyayari. So, ngayon, 'di ba, nakaiwas na kami sa gastos, at the same time, nakatipid pa, at the same time, wala pa kaming iniindang na mga health concern. So, at least, 'di ba, napatunayan namin na products ni Doc Joey is proven and tested. Kayo din po, 'di ba?
masasagot nyo din po yan kahit na tayo dito everyday nagre-radio program at syempre pinapaintindi po sa inyo yung kagalingan ng ating mga products. Pero kahit na 'di ba, hindi natin sinusubukan yung ating mga products ay hindi po natin 'yan mapapatunayan. So kung gusto niyo din po makagraduate sa inyong mga sakit, kung gusto niyo makagraduate sa inyong maintenance, subukan po ang ating mga amazing products. Bukas po kami bukas. Dito lamang po 'yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede kayong mag-message na or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa kanyang numero. Sa Smart, we have 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan po. Ayan, so kaya po siya, 'di ba yung lola ko naka-recover siya agad. Ayan, so but ever since na nag-start po siya na talagang nalaman niya ako nandito sa Miracle Health Corporation, so dun na, 'di ba, pinatunayan niya talaga na nandito at syempre magaling po yung mga products ni Doc Joey Bitito. So, ang Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1 Capsule, yan. So, never na siya, 'di ba? Never na po siyang bumalik sa doktor. Yan, kinalimutan na niya yung hospital, 'di ba? So, dito na lang po siya sa mga products ni Doc Joey na food supplement. So, siya ngayon po ay siya na kumbaga, ang edad niya ngayon ay 76 years old na. So, she is very, very healthy. Wala siyang maintenance sa high blood. Yan. Amazing 4 na lang po yung iniinom niya. So, Amazing 4 is holistic which improves overall health. Ayan. So, ang kinagandahan ng sa Amazing 4 is holistic approach. Kaya overall health ang ini-improve nito, kaya kung meron pa kayong nararamdaman na iba, yan, kasama na po yan na malulunasan, di ba? So, hindi lang po doon sa health concern natin, bagkus po, lahat ng pwede natin, lahat ng meron kayong health concern, lahat po yan lulunasan ng Amazing 4. Kumpara natin sa mga iniinom natin na gamot na yan, tanungin natin, i-analyze natin yung sarili natin. Tanungin nyo, ilang taon na ba ako nagme-maintenance? Ilang taon na ba akong gumagastos? Pero, andyan pa din yung aking health concern. Na samantalang, lagi akong nakikinig kay Doc Joey, pero yung baguhan pa lang, 'di ba? Naka 1 month pa lang, naka 3 months pa lang. Pero ang ganda na nung nangyari sa kanya. Ako kaya, kamusta ako? Ilang taon na akong may maintenance, pero andyan pa din yung health concern ko. So, subukan upang mapatunayan po kagalingan ng ating Amazing 4. The perfect combination, Miracle C, Mega E, Multi-5, and si Mega 1 Capsule. Yan. So, kayo lang po yung makakasagot niya. So, every time po, every day, may programa kami. Kaya naman, 'di ba? Ang daming nakikinig sa atin, 'di ba? So, subukan upang mapatunayan po ang ating amazing product. So, Amazing 4, help address the root cause of the problem. Yan. So, hindi lang, 'di ba? O kayo po ay may mga bukol. So, bakit kayo nagkaroon ng bukol? So, ang pinaka-main root kaan, 'di ba? Talagang 'yon, papatayin po niya. Kaya po, yan. So, dito, kaya walang operation. Kung ayaw nyong maoperahan, ayaw nyo mag-dialysis, subukan po ang ating mga amazing products. Ayan. So, health is wealth, 'di ba? So, ang kalusugan daw ay yaman ng tao. Pero, you know, most of us, we are abusing or taking our health for granted. Ayan. So, nung, 'di ba, nagkaroon ng pandemic, no one anticipated that something like this will happen, 'di ba? So, hindi natin alam nung ganun nangyari. Pero yung iba, 'di ba, mahina talaga yung immune system. Ayan. So, mabilis talagang
dinapuan. Health, ayan, tatanungin natin yung sarili natin. Ayan, so healthy ba ako? Diba, ang daming na mahina yung immune system, kaya madaling kinapitan ng virus. So, yan. So, tanungin mo yung sarili mo. Kamusta kaya yung health ko? Ayan, healthy ba ako? Malakas ba ang immune system ko? Yan, kasi sino ba yung unang mga tinamaan nun, di ba? So, compromise your health. Ngayon, normal ulit, unti-unti nang nakalimutan natin yung gano'n na pangyayari. Kaya po, panatilihin na tayo po ay may magandang kalusugan. Kasi hindi natin alam kung ano pa yung mga posible na mangyari, 'di ba? At least, ngayon pa lang may ginagawa ka ng way na ikaw ay healthy at the same time na wala kang iniindang mga aray-aray. Yan. So, yun. So, but there's one thing. Ayan. So, health is the most important thing in the world. Ayan. Na if you lose your health, you lose everything. Siyempre, kalusugan mo na yung nakataya, 'di ba? Alin pa yung uunahin mo? Iisipin mo pa ba yung mga yaman mo, 'di ba? Siyempre, unahin mo yung kalusugan. So, ang hirap magkasakit kasi kapag nga may nagkakasakit nga sa pamilya, parang kahit itaya mo yung buong yaman mo, 'di ba? Para mapagaling mo yung mahal natin sa buhay. Yan, kadalasan nga may nagkakasakit, nauubos yung yaman, savings, nabebenta yung properties. Papaano kung wala kang savings? Kaya karamihan nababaon po sa utang. Syempre, 'di ba? Paano natin mai-enjoy yung mga pinaghirapan natin sa buhay kung mauubos lang at para maibalik natin yung magandang kalusugan. Kaya ngayon pa lang, habang wala pa tayong malalang kondisyon, hindi pa tayo nagkakasakit, subukan po ang ating mga amazing products. Kasi marami na tayong nagpatotoo, hindi lang po 10 katao, 'di ba? Hundreds of thousands of users na meron na tayo dito sa Miracle Health Corporation. Ayan. So if you love your family, you should take care of your health because the best gift you can give your family is a healthy you. Ayan. So, yan lang po yung maibibigay natin na magandang regalo sa pamilya natin na mayroon tayong magandang kalusugan. Don't wait until it's too late. Choose healthy, choose amazing products. So, sa second part, makakasama po natin ang ating CEO na si Doc Joey Bitito upang po ipagpatuloy ang ating magandang programa. So, sana po sa ating discussion ay may nakuha kayong aral at the same time po ay magamit natin ito sa ating personal na buhay. Dahil po, lahat ng mga ina-advise natin dito ay magagamit po natin sa ating buhay. Hindi lang po para kumita kami dito, bagos din po ay syempre, lahat nga, 'di ba, na itutulong na sa inyo ni Doc Joey kahit po ay minsan short na. Yan basta po masustain nyo at syempre ay matulungan kayo sa inyong mga health problem. Ayan, so si Doc Joey ay wala na pong inihinging kapalit, basta po kayo ay maging healthy. Lalo na yung mga senior po natin, mga senior citizen, ayan, so alam natin na sila po ay hindi na makapagtrabaho ng maayos, wala ng income, ayan, so may mga mayroon na po kaming ibinibigay dito na automatic may discount na tayo sa mga senior. Kahit hindi senior, diba, nagbibigay na po kami. Kasi nga, priority natin dito ang magandang kalusugan. So, yun po. Again, ayan, sa second part, makakasama po natin ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. Again po, announcement again. So, bukas na lamang po kami hanggang October 31. So, starting November 1 to November 3, ay pansamantala pong magsasarado ang aming office. Pero mag-message po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito if ever po na nandito siya. Pero mas better, mas okay kung tayo po ay mag-a-avail na bukas. Bukas po kami bukas, starting po
8 a.m. to 6:30 in the evening. Mas okay na tayo po ay may stocks na products para if ever na nakaramdam tayong kakaiba, may action tayong agad na gagawin. Kaysa po tayo ay magiging kampante na tayo laging okay kasi ang aksidente or ang hindi natin alam, 'di ba? So yun po, ayan, maraming salamat sa mga nakaantabay sa ating programa. Ayan, magkita-kita tayo bukas. Ayan, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede kayo mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, search nyo po at i-follow ang ating page na Doc Joey Bitito. Ayan. So, para po updated kayo at every time po na may programa tayo ay lalabas po sa inyong notification. So, yun. God bless. Ayan, my name is Miss Len. Ayan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Bincena, this has been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. So, huwag kayong aalis. Huwag kayong lilipat ng inyong radyo. Huwag kayong lilipat ng live streaming natin sa ating Facebook. Ayan, so abangan po natin ang walang iba ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. Si Nana, yung mga palayo na namin. Hindi siya. Basyon. Okay, magandang gabi po sa ating mga amazing people. At tayo po ay magproprograma sa second part para naman po ay magka-ugnayan tayo dahil parati na lang si Amazing Len, si Diamond Len o si Ma'am Len ang inyong laging napapanood araw-araw, even during Sundays, siya rin po ang inyong nakakasama. Tama po yan sinabi niya, choose health. Kung hindi po ninyo yan, ay wala kang commitment para kayo po ay magkaroon ng magandang kalusugan, ay talagang susceptible kayo. Ay talaga pong maaring malamang magkakaroon kayo ng mga karamdaman. At pag may mga karamdaman na po kayo, ano ang gagawin ninyo? Parate, yung pong normal, pupunta kayo sa doktor at malamang yung doktor sa una sa pag-interview sa inyo, pwede pong kayo ay sabihan na magpa-laboratory at kung ano-ano pa at malamang bibigyan kayo ng gamot base doon sa resulta ng laboratory. At yun po ang gagawin ninyo at pababalikin kayo kung halimbawa binigyan kayo ng good for 15 days na gamot. So ngayon po ay okay po yan, hindi namin sinasabing masama. Pero kung uminom na po kayo ng gamot, okay po yan. Pero after 3 months or 6 months, nakita ninyo bakit nadagdagan yung karamdaman ninyo. Dati ang sakit ninyo ay diabetes lang. Pero after 6 months, bakit meron na kayong hypertension? So may gamot na naman. Di ba? Then after 1 year, mataas na ang kolesterol ninyo. May gamot na naman. So bakit po dumadami ng dumadami ang inyong karamdaman? So ano po ba ang kulang? Sa akin pong pananaliksik, sa katagalan ko pong interview sa ating mga naging suki sa natural medicine, yan po ay matagal na. Sa amazing products natin, 16 years going 17.
sa iba pang mga food supplements. Sa isang food supplement na nasa 5 taon. Doon naman sa isa, nasa more than 2 years. Doon naman sa mayroon din po yan. Yung mga hindi ko masyadong wala tayong commitment. So more or less po mga 25 years na po yan. Okay, more or less 25 years. So sa akin pong pag-i-interview, ang akin pong nakikita, yung kulang. Kasi nga po, synthetic medicine ay merong chemical. May chemical reaction. Di ba? So, bibigyan po kayo ng synthetic na vitamins. Ay meron na nga pong synthetic na yung ininom mo, may chemical na ang katawan po natin ay can only absorb so much. Di ba? Can only absorb so much. Kaya nga po kayo, ay after 3 or 6 months, sabihin uli sa'yo ng doktor, magpa-laboratory. Kasi titingnan niya, baka po tumataas ang inyong creatinine. Usually po, kidney ang chine-check niya ng mga doctors. Di ba? So, ganun po ang nangyayari. So, sa amin po, hindi po kami humahadlang sa gamot na binibigay sa inyo ng inyong mga doctors. Pero i-analyze po ninyo, bakit sa umpisa, isang sakit ninyo, after 1 or 2 years or 3 years, nakita mo dumagdag ng dumagdag ang karamdaman ninyo. Di ba? Supposedly, dapat kumukunti ng kumukunti ang inyong karamdaman. Example, si Mrs. Vilma Nasol, ito po matagal din uminom ng gamot. Ang sakit niya po, may high blood, may high cholesterol, meron po siyang diabetes, meron po siyang tumatas na rin ang creatinine. Nung pumunta po sa amin yan, ang dami ring iniinom na gamot, ang dami na, matagal na siyang umiinom ng gamot. From Kamalig po yan. Pero, nung uminom po ng aming Amazing 4, 3 times a day, ang una niyang nawala, ibig sabihin, nagnormal, yung pong kanyang blood pressure, cholesterol. Then later on po, nagnormal yung creatinine, at ultimately po, in 6 months time, nagnormal lahat. Nagnormal lahat. Samantalang matagal po siyang uminom ng synthetic drugs. So, hindi ko po sinisiraan ng synthetic drugs, no. Hindi ko po sinasabi, okay, pumunta sa doktor, no. Pumunta po kayo. Pero ang nakikita ko po sa analysis ko, ang kulang talaga yung palakasin natin ang ating immune system na andyan po sa ating Amazing 4 na galing sa Amerika. Di ba? Katulad kanina, pumunta dito yung anak nung 80 years old na twice nang na-stroke. Ang sabi, nung dinala sa doktor, magpa-CT scan, ang dami-dami pong test. Ayaw na po nung ni father na 80 years old. Kaya sabi nun sa anak at saka kanyang manugang, hanapin na ninyo si Doc Joey Bitito. Biruin po ninyo yan Kasi nga po, 2 beses na, matagal na po ito. Unang stroke niya na I think 59 years old. Pangalawang stroke, 80 years old na. Biruin po ninyo yan. So matagal na po siya nagmi-maintain ng gamot. Di ba? So hindi ko sinasabi na kami ay cure all, no. Hindi po ganoon. Makakasabihin ninyo, we are boasting, we are saying na kami ay pinakamagaling na sa lahat, kami ay cure all, kami ay ang sa amin lang po dito, pag ginawa po natin ang tamang sistema, tamang modality,
tamang gagawin natin sa buhay natin. Hindi po imposible na ikaw, 70 years old, ikaw ay walang karamdaman na katulad ko, 70 years old, walang maintenance ng maintenance sa medicine, bagkos ang akin lang po yung mga amazing products natin. Diba? Normal ang blood sugar, normal ang BP, normal ang ating creatinine, ang ating kidney, normal ang ating liver, di ba? 70 years old, walang maintenance drugs, di ba? So, yan pong sinasabi ko sa inyo. Tama yung sinasabi ni Diamond Len na choose health. Kaso tayo, karamihan po natin, ano ang priority? Hindi naman po magandang kalusugan. Sa totoo po yan. Sa 10, mabuti po dyan may isa na ang kanila po ay kalusugan talaga. Kasi pagdating sa kalusugan, magandang kalusugan, marami sa atin ang kuripot. Ano naman yan? May doktor naman. Oo nga, may doktor. Ay, may andyan naman gamot yan. Andyan naman yan. O, kaya ano nangyayari sa inyo? Sabi ko nga, 40-50 pa lang, marami nang namamatay, lalo na pag 60 pataas. Diba? Kasi nga po, hindi natin binibigyan ng tunay na pagkain ang ating immune system, ang ating trillions of cells ng ating katawan. Ang kinakain natin, karamihan po ay garbage, basura. Basta mabusog lang po tayo. Pero kulang na kulang sa vitamina, minerals na kailangan po ng ating immune system, kailangan ng ating mga organs, kailangan ng ating mga cells. Andito po kami. Sabihin niyo na ako, Dok, matagal na kita napakinggan, matagal na pala. Bakit ngayon lang kayo pumunta? Galing na kasi kami. Galing na kami doon sa isang food supplement. Galing na rin kami doon sa isa. Galing na rin kami sa isa. Galing na rin nga. Nakaapat na pala kayo. Ngayon lang kayo pumunta sa akin, di ba? Kasi ang balita ninyo, mahal. Balita lang po yan, kwentong kutsero. Chismis lang po yan. Sabi ko nga, para yung mga luma ninyong ID, pwede nating wala na, hindi na nyo hawak, so wala na kayong discount. Di ba? Para natin i-renew yan as low as 1,000 pesos, pwede na. Pero marami ka namang karamdaman, huwag naman 1,000 kasi pabalik-balik ka niyan, di ba? Baka magsawa ka. Dalhin mo na malaking pera kasi pag uwi mo, mayroon ka pang sukli, may dala ka pang pera, may dala ka pang mga prutas at gulay at isda mabibili mo sa palengke o sa supermart. Di ba? Huwag nating kuriputan ang buhay natin. Kasi ang buhay mo ay nangangailangan ng tamang nutrition, nangangailangan ng Amazing 4 na galing sa Amerika na matutulungan kayo, nangangailangan ng Mega Choco na meron po yan moringa, may stevia, meron po yan na goji berry, may anti-cancer property ng ating acai berry na ito po ay napakagaling sa iba't ibang para mapalakas ang ating katawan at may cranberry nakakatulong lalong-lalo na po sa may kidney problem. Di ba? At makakabili rin po kayo ng ating amazing juice with miracle sing collagen or glutathione, di ba? So may sobra po kayo or tom oil para meron kayong magandang pang-massage, di ba? Sa inyong pain. Ngunit ang sasabihin, Doc Joey, kaya pa naman tiisin. Tiisin. Kung inatake ka, dalawang klase ang atake. Maaring mamatay ka o maaring wheelchair ka. Kung hindi ka namatay, buti pag namatay kang biglaan, wala nang, gastusin na lang yung punerarya at yung lupa mong kung saan ka ihantong. Kung paano nangiwi ka, di ba? Inabot ka ng ilang buwan sa hospital, dinla ka pa sa private hospital, baka ang kalating milyon mo, 1 milyon mo kulang. Dinala ka pa, naka-wheelchair ka, dudumi ka doon na sa wheelchair mo, pati ka mag-anak, pati pamilyang baka mandiri sa'yo. Di ba?
Kaya huwag matigas ang ulo. Gamitin mo ang iyong pera, di ba? Ang pera mo raw na ginamit mo ay sayo yan. Ang pera mo na hindi mo ginagamit ay hindi pa sayo yan. Kasi hindi ka pa, wala ka pang benefits eh. Di ba? Halimbawa, may pera ka, 100 million. Ayaw mong bimili sa Amazing 4 kasi sabi niya, naku, gagastos ka doon, Doc Joy, ka ng mga 10,000. Di ba? Namatay ka. May 100 million mo saan napunta? Akala mo ba makukuha kung sino? Yung tax pa niyan. Di ba? Bago makuha ng pamilya mo. Halimbawa, yung pamilya mo naman, alam mo na, may mga asasawa na yan, mamaya nag-away-away pa. Di ba? Samantalang kung malusog ka, di ba, healthy ka, pwede mo nang pamana sa kanilang buhay ka pa. Di ba? At tirahan mo na lang ang buhay mo para sa iyong, kalusugan. Importante. Di ba? Ma-enjoy mo ang buhay mo. Tulad ng pag-i-enjoy ko sa buhay ko. Di ba? Ako, I can do anything. I can eat anything. Kaya ko. I can stay anywhere, pwede. I can travel anywhere, pwede. Pero I don't want to travel anymore. Nakapag-travel na rin ako here in abroad, di ba? I don't want to stay also in mga 5-star hotel kasi naka-stay na rin po ko yan sa mga different hotels in Manila, di ba? Even abroad, even in Boracay, di ba? So, tama na. Ang importante sa akin, healthy ako. Magagawa ko ang aking dapat gawin, makatulong ako kahit papaano sa aking kapwa, wala akong pinipirwisyong tao, matutulungan ko kayo para kayo magkaroon ng napakagandang health. Iyon ang importante sa akin. Di ba? Okay, maliwanag. Hindi ko kailangan na maging multi-billionaire o maging multi-millionaire para maging happy. Happy po ako pag wala akong maganda ang aking kalusugan, wala akong karamdaman. Happy ako pag marami ako natutulungan. Katulad kanina, 80 years old yan, ay gusto natin matulungan na hindi na muli na ma-stroke, di ba? Okay, so iyan ay diyan po ako happy, di ba? Yung mata na nanlalabo na, pakainom ng 1 month, 2 months or 3 months, na-clear na ang mata, ang vision ay nakakita ng maayos, happy ako dyan. Katulad ni Nanay Basyon, yung lola ni Diamond Arlen, nang ito inatake, nasa bundok nakatira, walang doktor, walang gamot, ilang araw po, 2 to 3 days, hindi po makatayo, hindi halos makapaligo, hindi mahalos makakain, sinusubuan, pero makainom po ng Amazing 4. After 2 days or 3 days, nakatayo na, nakapaligo na sarili, nakakain na, at hanggang ngayon po ay nagagawa niya na lahat ng hindi nagagawa nang siya po yung nagkasakit. So, more than 2 years na po nakarecover without any hospital, without any doctor, without any medicine, synthetic medicine, only Amazing 4. Di ba napakaganda yan? Saan ka makakakuha ng ganon? Ngayon 76 na. Nung siya inatake, magsi-74. Anong masasabi ninyo dyan? Di ba? Okay? Iyan ang sinasabi ko sa inyo. Para kayo maniwala, gawin. Yung challenge ko sa inyo. Challenge ko. Para challenge ko. Ayusin natin ang buhay mo within 6 months. Within 6 months. Diba? Huwag naman yung mga matitinding karamdaman na kayo mamamatay na within a year. Diba? Importante. Nagpapagamot kayo 10 taon na, hindi kayo gumagaling ng tuluyan. Diba? Para yung si Arlene ba ito? Aileen Aldabi, yung anak niya. Ilang taon ito? 12 years old. 585 yung sugar ng anak niya. 2 bis na
dinala sa hospital sa Manila, yan sa Ortigas, Quezon City, Ortigas. Ay ito, natulungan natin. After wala pang 1 month, from 585 naging 211. After 6 months na uminom, nag-normalize. Talagang hindi makapaniwala. Di ba? Yan ang mga sinasabi ko sa inyo. Magdasal sa Panginoon, maniwala. At inumin, at kailangan ang commitment. Marami kasi sa atin walang commitment, pakainom pa lang ng 1 week. Wala pang ayaw na. Or nakainom ng 2 weeks or 1 month. Yung iba naman, after 3 months, uminom, totaling gumaling na, ihinto na. Di walang commitment. Hindi niya mahal ang sarili niya. O bakit? Bakit 3 buwan lang ba ang pangangailangan ng ating katawan? Dapat, 3 months, nagpa-laboratory ka, normal lahat. Doc Joey, Ma'am Len, ano na po ang gagawin ko sa all laboratories, ECG, X-ray, lahat show na normal po ako. Ano na po ang gagawin ko? Para bibigyan po namin kayo ng maintenance. Pero hindi drugs, it's natural. Mega 1 ibibigay namin sa iyo. So gumagastos ka limbawa sa isang buwan na mga 6 to 10,000, maaaring gagastusin mo na lang, maaaring 3,500, 3,000, o 2,500 or 2,000. Depende po. Di ba? Ang liit-liit na lang. Ang kagandahan, ang protection mo, tuloy-tuloy pa rin. Di ba? Tuloy-tuloy pa rin. Katulad nito kay ang magaling na na one of the best na taga-Hirahay baga? Tubero dito sa Albay. Si Kuya Tanix Ariate. Good evening po, Doc. Alam po ba ninyo, yung pinsan nito, si Dan Del Mundo, yung magaling din pong electrician, nako, ang pinuntahan pong doktor, mga 5 na, at maraming mga albularyo pa, hindi gumagaling. May sakit pong ulcer, may sakit kung saan nag-complicate na po. Ang daming gamot na iniinom. Ang sabi ni Kuya Tanix, puntahan mo na lang